Ayan, ang ating Sedum Clavatum. Tinanggal ko na, in-uproot ko na kasi sumobra na yung paglalagas nila. And then, ito yung na-discover ko. Para siyang sobrang wet kasi. So, feeling ko magro-root rot na. So, buti na agapan ko at natanggal ko sa pots nila na ang basa pala. Although, hindi naman lagi kong dinidiligan once a week lang. Pero sobrang basa talaga siya. So, feeling ko, dormant sila. Hindi siguro nila nahihigop yung tubig, ganun. Kaya, nagro-root rot. Kaya, ang daming naglalagas. So, what I did, binunot ko muna. Ayan sila. Then air dry for few days siguro or weeks hanggat wala na siyang hindi na siya nagmamashi. And then try kong itanim ulit sa ibang pot at bagong soil mix. So yan. So baka hindi nila gusto dito or yun nga, nadidiligan ko sila na dormant naman sila. So kaya hindi talaga sila, hindi nila ina-absorb, namamatay lang, lalo lang na nawawalan yung mga dahon, naglalagas sila. So yun guys, so try natin i-save tong mga to at sana nga ay mailigtas ko pa kasi meron pa naman silang mga bagong leaves. So ang tatanggalin ko lang siguro yung mga stem na tulad nitong nagra-rot na yan. So tanggalin na lang yan, ituloy na lang, then let it heal bago ko ulit itanim yan. So ito din, ganun din, tinanggal ko yung mga nag-rot na, tapos i-try ko naman itong itanim ulit. So siguro sa isang pot na lang ko sila para mas ma-monitor ko at hindi ko madiligan, lalo na kung summer pala, hindi pala nila gusto ang summer, yung diligan sila during summer. Okay, so nakakalungkot kasi ang lago-lago nito, tapos ngayon naging ganito na, diba? So ayan, ang daming nagda-dry pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung pagda-dry ng ibang leaves, diba? So nakakaano naman. So sana nga ma-save ko pa sila. So yan yung update dito sa aking Sedum Clavatum na but meron namang isang plant na nagsusurvive ngayon. Okay, so pakita ko siya guys, yung nagsusurvive naman na Sedum Clavatum na wala namang masyadong mga naglalagas na leaves kasi nandito siya nakatago sa sulok at mukhang matured na rin kasi siya. So siguro kaya hindi siya nag-root rot. Yan, so hindi ko na siya nilabas, dyan na lang, as in maintain na lang siya dyan sa pwesto niya para hindi na siya ma-stress. Ayan, diba? So kailangan talaga natin makiramdam sa ating mga plants para alam natin kung paano sila alagaan. This one is my ame and medyo nag-ano siya, nasunog kasi minilabas ko siya pero binalik ko na din agad kasi feeling ko hindi niya kaya lumabas. So ayan, dito na lang ulit. At we're doing good, okay naman, may mga new growth siya. Ayan, so yan, meron lang mga nasunog, ayan, but still doing good. Yan, so ganun pa rin ang pagdidilig, once a week pa rin sila. So may iba din tulad nito, mga nanlambot, tsaka feeling ko nagkaroon din ng fungus dahil na din sa sobrang init. Kaya ayan, may mga nangitim dun sa lower part. Yan. But some of my ame are doing good naman ay sila at sana nga laging ganon. So yan yung update.
update ngayon dito sa garden. The rest of the plants are doing good. Yun lang talaga yung mga sensitive sa summer heat, yung aking Sedum Clavatum. So ayan guys, tuloy-tuloy ko lang muna silang i-air dry hanggat sa may makita akong bago ulit na mga roots bago ko sila ulit itanim. Air dry lang muna sila kasi nga na stress, at sana may makita akong new growth para naman yun na yung sign na okay sila, diba? Tsaka sana wala nang maglagas after ko silang in-uproot, sana wala nang maglagas. Okay, so that's it the update dito ngayon sa ating little succulent garden.